Second technician na tayo na gagawa nito. Nagawa na dati yung kanyang charging pin. Pagbatay sa sinabi ng may-ari, marami ng beses nito nagkaganon-ganon ba lang. Pabalik-balik daw lang po yun. Ito yung charging flex. I-disconnect natin itong vibrator. Aking tinesting kanina ito, subukan, ano? Nagko-connect siya kasi lang nag-disconnect. Isang pin. Ayan o. So, corroded yung kanyang charging pin. Papalitan natin ngayon ito. Natin ng flux. Ayan. Ito yung ganyang charging pin, ano? Update niyo sa mga bagong iOS. Palitan natin. Wala na. Nakakalabas lang ng album na. Ayan, ito yung ating ipapalit. Okay na. Ayaw. Yan, okay na ito. Ano na natin. So, try natin po. Subukan mo ba ako? Subukan po natin. Gamitin ko po yung charger ninyo. Ha? Try ko po yung charger, yung gamit yung charger.
Dito natin siya testing para. Ginamit natin yung charger na gamit nila. Ayan, charger siya. So try natin na i-charge muna kahit lang 15 minutes. So ngayon mayroon siyang 11%. I-charge ko siya ng 5 minutes. So try natin. Habang i-charge sarado na natin. Para ano. Lagyan na natin itong mga tornilyo. Alam mo yun, buwan pa. Buwan si Kata. Yung sa malayo. Yung sa malayo, ayun lang. Ako dumadaan sa malayo. Sinumblan natin i-charge kanina guys, 640. Yan, 641 na. Mga 1 minute na na-charge natin to. Tapos may cord. Hindi ko just like that. Dani sa shortcut, papunta na yung pala. Kailangan mo ito. May kita ko dyan papunta. Hindi ko rin. Balik na natin yung kanyang SIM card. Habang ginacharge pa natin siya. Buwan pa yun ah. Umaga mo ah. Meron na siyang 12%. Kanina, 11%. So, 5 minutes natin i-charge ito. 641 pa lang. Po, naka 18% na po ito. Okay na po. Kung sa palagay ninyo na makakatulong ang video ito, paki-share naman po ang aking FB page, maging ang aking YouTube channel. Maraming salamat po.